After serving 12 years as a senator, can you say that you have done enough in terms of legislation and improving the lives of the Filipino people? It's never enough. What I can say is I was able to do what I could have done during my stint there. But again, it's never enough. Plano nyo po bang tumakbo sa 2022 sa mas mataas na posisyon? Hindi ko alam dahil napakalayo pa ng 2022 para pag-usapan, pag-isipan, pag-aralan o pagpasahan. Napakarami bang magbabagay sa pagitan ng araw na ito hanggang sa Oktubre ng 2021 ang last day of filing. So, pansamantala, gagampanan ko ang trabaho bilang gobernador at doon ako tututok. At kung may pintuan man bubukas, hindi para sa dalawang pinakamataas na posisyon, doon ko pa lamang pag-aaralan na susurin kung yun nga ba ay tatahakin ko landas o hindi.